Muli pong iginiit ni Pangulong Rodrigo Duterte na sadyang may nananabotahe sa kampanya kontra iligal na droga. Paliwanag ng Pangulo, malinaw naman anya na ginagawa ang mga ito dahil malayo sa katotohanan na ipag-uutos nito ang pagpatay sa mga inosenteng kabataan o sa mga hindi lumalaban sa otoridad. Naniniwala rin ang Pangulong Duterte na bagay pa rin ito ng umiiral na pamumulitika sa bansa. The sabotage. So, why do you have to kill the teenagers? What's your purpose? What do you get? At bakit ko gawain yan sa Pilipino? Na ako yung presidente. Why would I kill innocent persons? I don't know. It's always, alam ang politika dito. Ang politics dito sa Pilipinas, saraan talaga. Iginiit ng pambansang pulisya na walang cover-up sa isinasagawang investigasyon sa kaso ni Reynaldo de Guzman alias Kulot. Ito'y sa gitna ng pagkwestiyon sa kredibilidad ng isinasagawang DNA test or isinagawang DNA test ng PNP Crime Lab. May ulat si Eunice Samonte. Ganito kadetalye ang pagsusuri ng deoxyribonucleic acid o DNA ng isang tao. Matatalas na mata at mahabang pasensya ang kailangan bago lumabas ang resulta na inaabot rin kadalasan ng 30 araw. Ngunit sa kaso ni Reynaldo de Guzman alias Kulot o ang 14-year-old na huling nakitang kasama ni Carl R. Nais bago mapatay ng pulis Caloocan, 3 araw lamang lumabas na ang resulta. Bagay na di-anya dapat paghinalaan ayon sa hepe ng PNP DNA Crime Laboratory Office. Siyempre, ang management ay meron talagang call na magsabi sa amin, oh, this case will be your priority. So, unahin niyo yan para mabilis nating palabas. Lalo na ngayon na tinututukan ng media. So, siyempre, para na di mapabilis ang investigation at para na rin hindi mapag-isipan ng kung ano-ano man. Aniya, 99.9% reliable ang DNA results mula sa buccal swabbing at fingernail clipping. Mula sa bangkay na hinihinalang si Kulot at sa magulang ng totoong Kulot kung saan lumalabas dito na negatibo ang bangkay ng bata sa DNA samples ng totoong magulang. Iginit naman ng PNP na walang cover-up sa mga nangyayari at sinisimula na rin ang investigasyon sa mga posibleng sumasabotahe sa war on drugs ng administrasyon. We don't really know how that happened, how that cadaver was after it was found was eventually identified by the parents as Reynaldo de Guzman based on the physical looks of the body. Iginit rin ng PNP na alisunod sa proseso ay dapat imbestigahan muli ng Gapan City Police kung sino ang bangkay na natagpuan. Nananawagan rin ng kapulisan sa mga kritiko na maging mahinahon at sa halip ay makipagtulungan na lamang sa pulisya para mahanap ang totoong kinaroroonan ni Kulot. Kung naman yung gawa namin, ginagawa lang namin yan. Kung ano man yung resulta, kung magustuhan man or hindi is, wala naman din kami magagawa. And then, it doesn't affect kung ano man yung performance namin sa trabaho. Pero kung nakakasakit ba personally sa damdamin, syempre naman. Bukas rin aniya ang PNP sa suhestyon at investigasyon ng Public Attorney's Office at ng iba pang nais maliwanagan sa resulta ng mga investigasyon. Eunice Samonte, para sa Bayan. Hindi naging hadlang sa pamilya de Guzman ang isyu ng DNA test sa bangkay na natagpuan sa Gapan, Nueva Ecija. Iginit ng pamilya at ng Public Attorney's Office, si Reynaldo de Guzman alias Kulot at ang bangkay na natagpuan ay iisa. May ulat si Beatriz Bernardo. Nanindigan ng pamilya ni Reynaldo de Guzman alias Kulot at ang Public Attorney's Office na si Kulot ang bata na tagpuang patay sa Gapan, Nueva Ecija. Ito ay kasunod ng lumabas na resulta ng DNA test na ginawa ng Philippine National Police na nagsabing hindi ito si Kulot. Totoong anak ko talaga yung bata. Kahit sa kami mo talaga nagpalaki niya. Si Kulot talaga yan. Ako mismo nakita ko yung mukha ng patay. Hindi po siya decomposed, hindi siya bloated. At si Kulot ka talaga yan. Bibig, panga, ilong, buhok, katawan, payat. Dagdag pa ni Atty. Acosta, mismong National Bureau of Investigation o NBI ang nag-certify sa bangkay ni Kulot sa tulong ng magulang ng bata na nagturo ng mga distinguishing marks niya. Ang expert sa distinguishing marks at identification kahit sa mass disaster, ang NBI. Binigyang din rin ng PAO na NBI na ang nararapat na mag-imbestiga ng kaso. Sa huli, pakiusap ni Atty. Acosta, huwag na maging interesado sa identity ni Kulot dahil handa na silang magsampa ng kaso sa mga nagkasala. Beatriz Bernardo,
para sa bayan. Matapos lumusot sa Kamara ang 1,000 pisong budget ng Commission on Human Rights para sa susunod na taon, malabo naman umano itong mangyari sa Senado. Ayon kay Senador Panfilo Lacson, sponsor ng CHR budget sa Senado, ipaglalaban niya ang pagbibigay ng naaayong pondo sa ahensya. Sinabi rin ni Senador Ralph Recto na ibabalik at susuportahan ang 678 milyong budget ng CHR. Ayon naman kay Senador Francis Escudero, mahalagang bahagi ng konstitusyon ang karapatang pantao, kaya naman handa umano siyang ipaglaban ang pondo ng CHR. Isang malaking hakbangin hinggil sa usapin ng climate change ang natupad ngayong araw. Ito matapos aprobahan ng senior officials sa ASEAN meeting ang joint statement na mga kasapi ng ASEAN tungkol sa issue. Ang detalye sa ulat ni Ria Fernandez. Ria. Aljo, aprobado na sa level ng senior officials ang ASEAN Joint Statement para sa Conference of the Parties to COP23. Ang COP23 ay bahagi ng United Nations Convention on Climate Change na idaraos sa Bonn, Germany sa ikalawang linggo ng Nobyembre ngayong taon. Ang Environmental Management Bureau ng DENR ang nanguna sa pagbuo ng naturang joint statement. Ito ang nagkakaisang posisyon ng ASEAN ukol sa usapin ng climate change. Dahil marami nga sa mga bansa dito sa Timog Silangang Asya ay kasapi ng COP23, kabilang na riyan ang Pilipinas, Indonesia at Brunei Darussalam. Ngayon pakinggan natin si Albert Altarejos, hepe ng EMB Climate Change Office. Would always like to emphasize the grave concern about the impacts of climate change and also to express the member states' commitment to the United Nations Framework Convention on Climate Change, because most of the ASEAN member states are actually parties to the UNFCCC. And also, this statement would also strengthen and accelerate the support for ASEAN member states and other developing country parties, which is an obligation by most developed countries. Okay, so the purpose of the statement is likewise to express the views of the ASEAN member states in the climate negotiations. May 6 na mahalagang puntong nakapaloob sa joint statement. Kabilang dito ang panawagan ng ASEAN sa maunlad na bansa na bahagi ng COP23 na tumupad sa kanilang mitigation at financial support commitments na nagkakahalaga ng $100 bilyong kada taon. Nananawagan din ng ASEAN sa maunlad na bansa na suportahan ang kampanya na pababain ang carbon emissions, gayong ang mga ito nila ang numero 1 contributor sa greenhouse gases. Aljo, isusumite ang final draft sa ASEAN leaders na pinangungunahan ni Pangulong Duterte para lagdahan sa kanilang summit dito sa Pilipinas ngayong Nobyembre. Mula rito sa Tagaytay City, ako si Ria Fernandez para sa Bayan. Maraming salamat, Ria Fernandez. Mahigit 100 kaso ng Japanese encephalitis ang naitala sa bansa ngayong taon ayon sa Department of Health. Tiniyak ng kagawaran na gumagawa ito ng mga hakbangin upang maiwasan ang pagkalat pa at pagkawala ng buhay dahil sa sakit na ito. May ulat si Pauline Requesto. Aktibo sa sports at maingat sa pangangatawan. Ganito ilarawan ng mag-asawang Neil at Charms ang 15 anyos na anak na si Jessica. Kaya naman di nila sukat akalain na ang panganay nila ang isa sa mga mabibiktima ng Japanese encephalitis. 1 linggong pabalik-balik ang mataas na lagnat ni Jessica. Nakararanas din daw ito ng pagsusuka at pananakit ng tiyan at batok. Kwento ni Neil, ilang ospital ang pinuntahan nila para malaman kung ano ang sakit ng anak. Pero huli na ang lahat. Dinala na namin sa isang one of the top hospitals in the country. Pero comatose na yung anak ko by the time na suspect yung JE. Hindi man nila alam. 3 araw matapos makomatose, binawian ng buhay si Jessica. Minabuti na ng mag-asawa na pabakunahan ang bunsong anak. Ginagawa na rin daw nila ang lahat ng mga hakbang panlaban sa lamok. Kaya lamang, inikot ko na 5 akong drugstores. Walang available ni isa na mosquito repellent. Ang dami ko rin kasabay na parents na nagpapanik buying namimili. Wala silang makuha.
Batay sa pinakahuling datos ng Department of Health, 133 ang kumpirmadong kaso ng Japanese encephalitis sa buong bansa simula Enero hanggang Agosto ngayong taon. Mas mababa ito ng 50% sa naitalang kaso noong 2016. Ayon kay Health Secretary Pauline Ubial, wala namang dapat ikalarma ang publiko dahil patuloy ang kanilang pagmumonitor sa sakit. Currently, all our hospitals are on alert for acute meningitis and encephalitis syndrome, AMES. In our surveillance system, that's what we're expecting for. And then if they present to the hospital, they will be tested for Japanese encephalitis. Nakatakdang isama ng ahensya sa susunod na taon ang bakuna kontra Japanese encephalitis sa kanilang public health program. Sa isang panayam, sinabi ni Assistant Secretary Eric Tayag na hindi inirerekomenda ng DOH ang pagbibigay ng bakuna ngayong panahon ng tag-ulan kung kailan mataas ang kaso ng mosquito-borne disease. Mas mainam daw kasi na ibigay ito bago magtag-ulan. Sa kabila nito, maaari pa rin naman daw magbigay ng bakuna ang mga private physician depende sa sitwasyon. If they believe, the private physicians believe that the risk is high for their patients, then they can vaccinate anytime, even during rainy season. Pauline Recuesto para sa Bayan. Tiniyak ng Malacanang sa publiko na matamang sinusubaybayan ang pamahalaan ng mga kaso ng Japanese encephalitis sa bansa. Ito'y lalo na ngayong panahon ng tag-ulan na mas dumarami ang lamok na nagdadala ng encephalitis virus. Sinabi ni Presidential Spokesperson Ernesto Bellia na inikait nila mga pamahalaang lokal na i-report at ipaalam agad ang mga kaso ng Japanese encephalitis. Ayon kay Bellia, pinagtutunan ng pansin ngayon ng Department of Health ang planong paglulunsad ng programa ng pagpapabakuna ng mga bata na ipatutupad sa papasok na taon. Sa pagnanais na hindi na maulit ang paglaganap ng avian influenza virus, isang biosecurity measure ang inihain sa pagitan ng Department of Agriculture at PCAF Committee on Poultry, Livestock and Feeds Crops. Ang buong detalye sa ulat ni Julius Disambron. Maigting na implementasyon ng biosecurity measures ang isa sa mga inilatag sa pagitan ni Agriculture Secretary Manny Piñol at ng Philippine Council for Agriculture and Fisheries Committee on Poultry, Livestock and Feed Crops. Hakbang ito alinsunod para maiwasan ang muling pagsibol ng avian influenza virus. To issue a memorandum address to quarantine stations and biosecurity measures in all ports and airports in the country. We have to develop our laboratory diagnostic, especially in going inside or going outside. I think this is very important. Hindi naman tayo magkakapag dito eh. Ayon kay Secretary Piñol, malaking aral ang iniwan ng nangyaring avian outbreak sa bansa. Sa dialogo ay napag-usapan din ang roadmap sa kaunlaran ng poultry and livestock sector. I think it's time for government now to really help them establish a viable direction para pag-alis namin sa gobyerno, at least yung industriya, meron ng sariling paana pwede silang tumindig yung pag-establish ng mga laboratory facilities in critical areas. Tinitingnan din ang mga suwestyon sa proposed amendments sa avian influenza protocol. We're looking at the European model na yung individual farm ang dinedepopulate. The South Korean model on the other hand, this is about 500 meters na radius. Aantayin ko yung resulta ng workshop. And ang aking papel naman is, I'm just the implementer. Sa ngayon, unti-unti nang nararamdaman ang pag-angat muli ng industriya. Para maipagpatuloy ito ay palalakasin ng ugnayan ng DA sa iba pang kagawaran at sa agricultural committees ng mataas at mababang kapulungan ng Kongreso. Hinihintay na lang din na matapos ang pananatili ng quarantine restrictions and surveillance sa 3 bayang pasok sa 1 kilometrong radius. Papayagang muling magpalaki ng manok, itik at pugo ang mga magsasaka pagkatapos pa ng 70 araw na bilang matapos gawin ang disinfection sa lugar. Nananatili din committed ang pamahalaan sa pagkakaloob ng livelihood assistance sa mga naapektuhang poultry farmers sa loob ng 1 kilometer radius.
una nang nakapagpalabas ng compensation sa mga magsasakang apektado ng culling operations. Unang amount na na-release namin, 29 million, natanggap na yon. And there was no truth to the statement, yung report na meron daw check-in na, na tumalbog, hindi totoo yun. Bago mag-release ng check-in gobyerno, may voucher yan, may pondo yan. Sa kabuuan ay tagumpay na nalampasan ang avian crisis sa Pampanga at Nueva Ecija. Pinapayagan na din kasing ibiyahe ang anumang poultry and poultry products mula sa mga nasabing lugar patungo ng ibang destinasyon o maging sa mga palengke, senyales na ligtas itong kainin. Julius de Samboron, para sa Bayan. Mga balita sa labas ng bansa, relief at recovery operations sa Florida, puspusan matapos ang pananalasa ng Hurricane Irma. At North Korea, pinatawan ng panibagong sanksyon ng UN Security Council dahil sa inilunsad na hydrogen bomb test. May ulat si Joy Salamatin. Nagsimula ng magsibalikan sa kanilang mga tirahan ang ilang mga residente sa Florida matapos ang pananalasa ng Hurricane Irma. Puspusan pa rin ang relief operations ng mga otoridad doon. Doble kayod ang libu-libong electrical workers sa Florida para maibalik ang supply ng kuryente. 7 milyong residente ang wala pa ring kuryente. Dahil sa malawak ang naging pinsala ng Hurricane Irma, nagbabala ang mga otoridad na tatagal ang recovery sa Florida. Ayon kay US President Donald Trump, ginagawa nilang lahat para maibalik sa normal ang buong Florida. Bagamat isa na lamang low pressure area ang Hurricane Irma, patuloy pa rin ang malakas na buhos ng ulan sa ilang bahagi ng Georgia, Alabama, Mississippi, Tennessee, Kentucky, North at South Carolina. Sa ngayon ay nasa 35 na ang patay sa Caribbean Island, 5 naman ang nasawi sa Florida, 2 sa Georgia at South Carolina. Samantala, mariing kinundina ng North Korea ang panibagong sanctions na ipinataw ng United Nations Security Councils. Ayon kay North Korea Ambassador to the United Nations, hantay, iligal ang resolution ng UN Security Council. Nagbabala ang North Korea na pagdurusahan ng Estados Unidos ang sanctions na ipinataw sa North Korea. Kabilang sa mga ipinataw na parusa sa Pyongyang ay ang total ban sa oil imports, pagbabawal sa exports ng textiles at pagban sa bagong visas sa North Korea na nagtatrabaho sa ibang bansa. Naipasa ang resolusyon dahil sa pagsang-ayon umano ng mga bansang China at Russia. Joy Salamatin para sa Bayan. Para po sa mga nagnanais maging milyonaryo, narito na ang resulta para sa Swertres Lotto na binola kaninang alas 11 ng umaga. Ang winning numbers ay 525. Ang winning numbers naman para sa Swertres Lotto Draw kaninang alas 4 ng hapon ay 1, 8 at 3. Para naman sa Easy 2 Lotto Draw kaninang alas 11 ng umaga, ang winning numbers ay 726. Ang resulta naman ng Easy 2 Lotto Draw kaninang alas 4 ng hapon ay 12 at 27. May pagkakataon pa para tumaya sa pinakamalapit na Lotto outlet sa inyong lugar. Maaari pang tumaya para sa Grand Lotto 655 at Mega Lotto 645 hanggang alas 8:30 ngayong gabi. Mapapanood ang Lotto Draws mamayang alas 9 ng gabi dito lang sa PTV. Samantala, alamin natin kung saan at paano nga ba nagsimula ang pagtatag ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN. Narito ang report. Alam mo ba na ang Thailand ay tahanan ng isa sa 5 founding fathers na nagtulak para umpisahan ang pagbuo ng ASEAN? Kilala bilang Land of Smiles. May pagmamalaki ng ilang henerasyon ng Mahardika, pati na natatanging kasaysayan nito na ang kanilang bayan ay hindi napasailalim ng kolonyalismo. Noong unang panahon, kilala ito ng mga taga-kanluran bilang Siam. Mula sa Sanskrit na salitang tumutukoy sa kayumangging kulay ng mga natibo. Pero para sa mga Thai, Muang Thai ang kanilang lupang sinilangan. May pagmamalaki rin ng Thailand ang mayamang pamanang makikita sa mga sagradong templo at makulay na kultura nito. At sa loob ng 4 na dekada, naging mabilis ang progreso nito mula sa pagiging mababa hanggang mataas na ekonomiya. Alamin ang tungkol sa ASEAN. Dahil ito'y tungkol sa'yo. Posibleng makansela ang pasaporte at mapabilang sa listahan ng persona non grata ang internet personality na si Maria Sofia Love Sanchez
matapos kumalat po sa social media ang umano'y pambabastos niya sa lupang hinirang. Dumulog na ang National Historical Commission sa makaukulang ahensya kaugnay ng kontrobersya. May ulat si Claizel Pardini. Formal nang hiniling ng National Historical Commission sa Department of Foreign Affairs na kanselhin ang pasaporte ni Maria Sofia Sanchez at kung mapatunayang siya hindi watchlist ng persona non grata. Ito ang agarang aksyon na ginawa ng komisyon sa pambabastos si Sanchez sa pambansang awit ng Pilipinas. Hindi raw ito palalagpasin ng ahensya kaya sinusubukan na nilang alamin ang buong pagkakakilanlan at tirahan ni Sanchez. Nakakagigil siya. Kita namin na yung pambabastos na ginawa niya sa ating lupang hinirang. Kaya naalerto kami ng aming tanggapan na humingi na ng tulong sa DFA at sa Department of Justice para makalaman natin kung nasaan siya. Nagpahayag rin ng pagkadismaya ang ilan sa ginawa ni Sanchez dahil napapanood raw ito kahit pa ang mga nasa musmus na gulang pa lamang. Para sa akin nakakabastos na talaga kasi ayun yung national anthem natin tapos binabaliwala lang niya parang kung ano-anong kanta lang. Mag-sorry na lang siya tapos ayusin po yung sa susunod kasi sa mga social media po ito pinost tapos ang daming mga bata makakita tapos mga iba pa baka lang masira yung image natin. Tiniyak ng komisyon na tututukan nila ang kaso ni Sanchez at tulad sa kaso ng maling pag-awit ni Martin Rivera, noong 2009, sisiguraduhin nilang maipapataw ang karampatang disiplina kay Sanchez. Ang lupang hinirang ay simbolo ng pagmamahal at pagkakaisa sa bayan, kaya nga ito raw ay dapat kantahin ng may buong pagmamalaki. Ayon sa Republic Act No. 8491, 1 taong pagkakakulong at 5 hanggang 20,000 piso ang maaaring harapin ng sino mang mambabastos at mang-aalipusta sa simbolismo ng ating bansa. Claizel Pardilla para sa Bayan. Magandang gabi sa inyong lahat. Umpisahan na nating pag-usapan ng mga pinakapatok na sports balita sa buong maghapon. Tiniyak ni South African challenger Hecky Butler na mananalo siya sa kanyang upcoming title fight dito sa Pilipinas. Si Butler ang first title challenger ni defending champion world Milan Melindo at magaganap ang kanilang sagupaan ngayong Sabado sa Cebu. May report si Dennis Principe. Champion Milan Melindo at title challenger Hecky Butler ng South Africa. Sa panayam ng PTV Sports, sinabi ni Butler na matagal na niyang target si Melindo at napag-aralan niya ang kilos ng Cagayan de Oro native title holder. Ito ang unang defense ni Melindo sa pulang mapanalunan niya ang IBF Light Flyweight crown kay Akira Higashi noong May sa Tokyo, Japan. Yeah, I've followed his career and I think he's absolutely great. He's a very good fighter. He's much better than a lot of people think he is, and that's why I consider him one of the best in the weight. Samantala, nais naman ni Butler na makilala siya bilang isa sa top pound-for-pound champions kung kaya't pumayag siya na lumaban sa Cebu bilang challenger ni Melindo. Yes, and I'd like to, and I always told myself that I'd like to come and fight in the Philippines one day, and everything happened. It was such a good idea that I could fight another champion, fight him in the Philippines, so I had to take it, I had to grab it with both arms. Gaganapin ang 12-round title fight sa pagitan ng Melindo at Butler ngayong Sabado sa Waterfront Hotel sa Cebu. Dennis Principe, PTV Sports. Optimistiko si Philippine Paralympic Committee President Michael Barredo na hahakot ng gintong medalya ang Philippine para-athletes sa pagbubukas ng 9th ASEAN Para Games sa Kuala Lumpur, Malaysia ngayong linggo. Narito ang report ni Arian Malyare. Naniniwala ang pamunuan ng Philippine Paralympic Committee o PPC na makakayang mahigitan ng Philippine para-athletes ang performance noong 2015, 4 na araw bago ang opening ng 9th ASEAN Para Games sa Kuala Lumpur, Malaysia. 111 national differently abled athletes ang lumipad patungong KL Miyerkules ng umaga, kung saan 12 out of 16 sporting disciplines ang nakatakdang lahukan ng pambansang koponan. 27 gold medals. Siguro ako ang expectation ko is to do better, no, than the previous medal tally in the Singapore Games in the 8th edition.
Muling sasandala ng Team Philippines sina veteran powerlifter at 2000 Paralympics bronze medalist Adeline Dumapong Ancheta, table tennis Paralympian Josephine Medina, Paralympian swimmer Ernie Gawilan at iba pa. Malakas tayo siyempre. I think chess is a strong sport, no, that we're good at. And then of course athletics, marami tayong events na sasalihan dyan. And then table tennis, we have of course we have Josephine Medina, and then of course some other new people there. Powerlifting, nandiyan din of course sila Adeline Dumapong and other medalists that we've had, no? And then I would think swimming, nandiyan sila Ernie Gawilan, no? I think they're looking at 4 at least there. So mukhang reachable yung ginawa nilang target. Ang 9th ASEAN Para Games ay magsisimula sa Linggo at magwawakas sa Setyembre 23. Aryan Malgare, PTV Sports. Sa football naman, ikinatuwa ni Philippine Azcal's National Head Coach Thomas Dooley ang inauguration ng bagong PFF football field sa Carmona, Cavite nitong weekend. Alamin natin ang kabuuan ng report mula sa ating kasamang si Kay Asuncion. Masaya si National Football Coach Thomas Dooley sa bagong PFF football field sa Carmona, Cavite. Ayon kay Dooley, mas mapagbubuti ang paghahanda ng mga national booters dahil sa bagong artificial football pitch. Gayong kaliwat kanan tournaments overseas ang kanilang nakatakdang lahukan. It's more like for the future, for the development. It's not just us, it's the U23, the women's team, the youth teams. They have maybe a better schedule and they have maybe also a home where they can train whenever they want. So that's great. Samantala, leading pa rin sa Group F ng ongoing 2017 AFC Asian Cup qualifying tournament ang Azcals, na nananatili pa rin unbeaten sa kanilang 3 games. Sa kabila nito, ayaw namang magpakakampante ni Dooley. Ngayong kumpirmado na ang pagpapahinga ng ilan sa kanyang mga key players. And we have 4 more weeks to go with maybe 8 games of the players, and there will be for sure a couple more injuries, so I don't even know who we have on that game. Sa ngayon ay abala si Dooley sa paghahanda ng Philippine 11 katapat muli ang Yemen sa October 5 na gaganapin sa Doha, Qatar. Kay Asuncion, PTV Sports. Inaasahang makakasama na ng Gilas Pilipinas sa kanilang training ngayong gabi ang 7'1" American big man na si Isaiah Austin. Martes nang dumating sa bansa si Austin ang inaay para maging bagong naturalized player ng Gilas. Malaki ang tiwala ni Coach Chot Reyes na makakatulong sa national squad si Austin sa kanilang At bago magtapos ang ating sports balitaan ngayong gabi, narito ang isang dagdag kaalaman sa mundo ng sports. Ang Pooh Sticks Game ay hango sa librong Winnie the Pooh. Ang larong ito ay naging popular sa United Kingdom kung saan ginanap ang unang World Championship sa River Thames noong 1984. Nilalaro ito sa mga ilog o kahit saang running water. Mula sa tulay, kailangan ng mga malalaro na ihulog ang stick ng sabay-sabay. Ang unang stick na makatawid sa finish line ang siyang panalo. At yan po ang mga pinakahuling balita sa mundo ng sports. Ako po si Angel Atienza. Balik sa iyo, Aljo. Maraming salamat, Angel. Kung mapapabilis naman ang pagkumpleto sa mga proyekto ng DOTR, Department of Transportation, tinitiyak nilang mabibigyan po ng ginhawa mga pasahero. Ito kasunod ng kanilang panukalang pondo para sa taong 2018 na tinalakay sa isinagawang budget hearing sa Senado ngayong araw. Ang detalye sa ulat ni Sweden Villado. Tiniyak sa Senado ng Department of Transportation na sa kanilang panukalang 2018 budget na mahigit 75 bilyong piso, mas mapapabilis ang pagkumpleto sa mga proyektong layon ay bigyan ng ginhawa ang mga mananakay tulad ng MRT-7 project na babagtas mula North Avenue, Quezon City hanggang San Jose del Monte, Bulacan at extension ng LRT-1 mula Baclaran hanggang Cavite. Matatapos natin ang MRT-7 2019. Worst case scenario, matatapos natin second quarter of 2020. Yung MRT-7, mga 400,000 passengers every day. Yung Baclaran to Cavite, na matatapos natin by 2021, additional 300,000 passengers daily.
Si Senator Grace Poe, chairperson ng Senate Committee on Public Services, suportado rin ang pagkakaroon ng Metro Manila Subway na magsisimula naman mula Mindanao Avenue at magtatapos sa Ninoy Aquino International Airport. Ito'y kahit pa may agam-agam ang ibang kritiko noon na mahihirapan itong maisakatuparan bunsod ng problema natin sa baha. Ang alam ko, sinabi ni Secretary Tugade na ang Japan Engineering ang gagamitin natin dito. Kaya kung yon, kumpiyansa ako. Ayon sa DOTR, earthquake-proof ang gagawing subway system gamit ang teknolohiya ng Japan. Kaya kung hindi magiging problema ang lindol, ay mas lalong walang dapat ikabahala sa baha. Sisikapin ng ahensya na tapusin kahit kalahati ng proyekto sa loob ng Administrasyong Duterte. Ang construction ang na-negotiate natin sa JICA ay tapusin ito ng 5 years. Ang uunahin dapat ay ang Quirino, Corner Mindanao Avenue at yung Congressional Tandang Sora Station at yung sa likod ng SM Trinoma area. Tapos yung Quezon Avenue, East Avenue, baka pwede tayo. Samantala, pinag-aaralan ng DOTR ang pagbalik ng 48 light rail vehicles sa kumpanyang Dalian sa China na binili ng nakaraang administrasyon. Ni isang bagon kasi ay hindi magamit dahil hindi compatible sa kasalukuyang release ng MRT-3. Sobra ng 25mm ang sukat nito. Tinitingnan din ng DOTR ang pagkansela na sa kontrata ng Buri, ang maintenance provider ng MRT-3. Hindi naman umano nito maayos na naibibigay ang napagkasundo ang serbisyo dahil sa sunod-sunod na aberya pa rin sa tren. Pag nag-procure ka ng bago, transparent, maliwanag sa publiko at sa gobyerno, na kung sino yung mga qualified, technically and financially capable, pwede mangyari in the next 3 months. Sweden Velado para sa Bayan. At yan ang mga balitang nakalap ngayong Miyerkules. Ako si Catherine Vital para sa Bayan. Ako naman po si Aljo Bendijo para sa Bayan. Mga balita at informasyong makabuluhan. Ihahatid ulit bukas dito lang sa Ulat Bayan.